And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. May girlfriend siya. May boyfriend ako. Pinanindigan namin yung pagkakamali namin. Hello, DJ Rocky. I'm one of your avid listeners. I admire those people na malakas ang loob para isend ang story nila. So here I am. I hope you'll receive and read my story too. Itago niyo ako sa pangalang Chrissy, 28 years old, and currently working in a BPO company. This is my secret file. Back in 2016, nag-break kami ng long-time boyfriend ko months after niyang mamigrate sa US. Na-depress ako noong mga panahong yun. Ang hirap kasi mag-isa lang ako dito sa Manila. Lahat ng relatives ko nasa province. Hindi ko rin sila close kaya wala silang idea tungkol sa nangyayari sa akin. Swerte lang ako kasi nakatagpo ako ng mga kaibigan na sinamahan at tinulungan ako during those times. Nung medyo naka-move on na ako, I started working in another BPO company as an agent, and that's when I met Charles. Isa siya sa mga trainers. Hindi ko na maalala paano nag-start yung pagiging close namin. But I remember I was attracted to him dahil natutuwa ako sa accent niya whenever he speaks in English. Yung ex ko kasi Phil-Am. Kaya siguro ganun. And then we started going out. Then he helped me to forget about my ex. Nung time na yun, I'm still hoping na magkakaayos kami dahil siguro sa false hope na ibinibigay ng family ng ex ko. Close kasi ako sa kanila eh. Then weeks had passed, naging kami na agad ni Charles. Ang bilis, no? Mabait kasi siya. Spoiled pa ako. Then he asked me to move in with him. Nagre-rent lang kasi ako noon ng dorm. Since palagi din naman ako sa kanila, pumayag ako. Para daw makatipid na ako kasi mahal yung rent ko dun sa dorm. Condo style yun tapos wala pang privacy. So I moved in with him. Kasama namin sa bahay yung parents niya. Then one day he told me, nadagdagan daw yung ibinibigay niya sa mom niya kasi nga lumipat ako dun. Sa akin okay lang. Nakakahiya naman kung makikitira ako ng libre, diba? So at first, our relationship went smoothly. Hanggang sa nakaaway ko yung ex niya, the mother of his child. Yes, may anak na siya. Ang kwento niya sa akin, yung ex niya never supported their child. Nagpapakasaya raw to sa mga lalaki at gala ng gala. Mukha raw pera at maraming pinagkakautangan na tinakasan kaya nagkalabuan sila at nagkahiwalay dahil na rin hindi sila magkasundo. Hindi na raw niya kinakausap yung ex niya na yon. Yung tita na lang daw ng ex niyang nag-aalaga sa bata yung contact niya. Till one day, I found out na nagsinungaling siya. I checked his phone habang naliligo siya at nakita ko yung convo nila ng ex niya. Nag-uusap pa pala sila. Sabi ko sa sarili ko, okay lang basta para sa bata. So nalaman ng ex niya na may bago na siyang girlfriend nung mag-in a relationship kami sa FB. And then he showed me a message from his ex saying, wag daw akong seryosohin dahil mukha akong pack girl. And I was hurt. Nagalit ako. Who is she to judge me? Hindi naman niya ako kilala. Doon kami nag-away. Sooner, nagbati rin kami ng ex niya for the sake of their child. Away-bati kami ng ex niya na yon. Ang issue palagi sa suporta. Marami kasing demands para sa bata. Minsan hindi na reasonable pero we tried our best to provide. When we were together, yung income naming dalawa mixed na. As if we are already married. Kapag nag-aaway kami ng ex niya, marami siyang sinasabi against Charles and his family. Pero syempre hindi ako naniwala. So, ayun, madalas akong ma-stress dahil sa ex niya. Nagsimula rin akong ma-stress sa mommy niya. Hindi na kasi ako makagalaw ng maayos sa bahay nila. Kapag bibili kami ng appliances like aircon, mini fridge, etc., etc., biglang may increase sa monthly na ibinibigay namin.
Tipong parang nagre-rent na kami ng sariling apartment. Mas mahal pa kamo. But I never complained. Again, nakikitira pa rin ako at somehow, mabait naman ang parents niya. Lalo na kung on time kaming nakapagbibigay. Then, lumipas pa mga araw. Unti-unti ko na rin napansin yung ugali ni Charles. Mahilig siyang magsinungaling. I should have known kasi umpisa pa lang ng relasyon namin, nagsinungaling na siya sa akin tungkol sa ex niya. Dagdag na rin yung mga kwento ng ex niya na unti-unti ko na rin pinaniniwalaan. At dahil sa pagiging nosy girlfriend ko, nag-backread ako ng conversations niya sa Messenger. I found out na nung dating kami pa lang, kung ano-ano nang kinukwento niya sa mga barkada niya about me, about us, lalo na yung mga masiselang bagay. If you know what I mean. Worst was when I saw a picture of a girl naked lying beside him. So yun, sinend niya rin sa barkada niya. Bragging rights. Kasi siguro yung ganung bagay. Nire-rate niya pa yung isang babaeng nasa picture. Tsaka ako, napakababoy. Marami rin siyang photos ng mga babae na isinama niya sa bahay nila. And mind you guys hindi pogi si Charles. Pero matangkad siya at maputi. Siguro, nagkaroon lang din siya ng dating dahil sa posisyon niya sa opisina. Tsaka mukha naman siyang mabait tsaka maamo. Ang linyahan sa mga manliligaw or nililigawan niya pala, ang linyahan niya sa mga nililigawan niya noon, kung hindi lang din ikaw, magpapakasingle na lang ako. Pero hindi gumana sa akin yung linyang yun. Hindi ako yung tipo ng babae na nakukuha sa mabulaklak na salita. Ang gusto ko kasing lalaki yung napapatawa ako kahit galit. Ganon din naman siya. So back to the story. Habang tumatagal kami, mas marami pa akong natutuklasan tungkol sa ugali niya. Sa mga ginawa niya sa ex niya dati, sa family niya. Tapos nalaman ko pa na chinichismis ng mami niya sa kapitbahay na maluho raw ako at gastadora. Sariling sahod at pera ko naman yung ginagastos ko. Kaya wala akong makitang masama ron. Siguro same din si Charles sa akin. Hindi rin naman ako perfect. I have my own issues and baggages. Lalong tumataas ang level ng stress ko dahil sa ex niya. Sa akin na kasi dumidiretso. Ang hirap daw kasing kausap ni Charles. And sobrang sama na rin ang tingin ko sa ex niya noon. Kasi puro pera yung bukang bibig. Pero pinakikisamahan ko pa rin para sa bata. Hanggang sa nagsimula na kaming magkautang. Gastadora kasi talaga ako. I love going out to hang out with my friends. Mahilig akong mamili ng mga kung ano-ano. I mismanage our expenses kasi hindi ako sanay na may bills pa na inaatupag. Aside sa gastos ko sa sarili ko. Tapos may suporta pa sa anak niya. Nag-loan din kami ng mga gamit sa kwarto. Pero nabayaran naman namin agad on our first year. Kahit ganun, mahal pa rin naman namin ang isa't isa kaya tumagal kami ng 2 years mahigit. Then 2018 came, lumipat ako ng company. Nag-AWOL kasi ako sa work ko noon dahil kailangan kong bantayan yung anak ni Charles. Naumay na rin ako mag-calls. And it seemed like everything was falling into its proper place. We started coping up with our expenses. Lumipat din siya ng company na may mas magandang offer. So konting push na lang makakapag-ipon na rin kami. But that's when I met Bert. Nag-apply siya as trainer sa bagong pinapasukan ko months after akong ma-hire. We became friends. Then palagi kami magkakasama sa office. Promoted na rin ako noon kaya I can go wherever I want to. Basta tapos na yung workload ko. Hanggang sa ayun, sobrang comfy na kami with each other. Halos same kami ng point of view sa mga bagay-bagay. Then one day, nag-OT kaming dalawa ni Bert sa office. Tapos, we went out for a drink. Tapos inaya kami nung isang ka-team namin na pumunta sa kanila sa Batangas. Sumama naman kami. I don't know, but at that time, I really wanted to take a break. Nagpaalam ako kay Charles. Pumayag naman siya. Pagdating namin sa Batangas, we ate, konting inom, tapos natulog na kami. Nagising ako ng madaling araw kasi yung phone ni Bert ring ng ring. Tumatawag pala yung girlfriend niya. So I went out sa veranda para magyosi. Sarap kasi ng simoy ng hangin dun. Yung lugar pa napapaligiran ng bakanteng lote na puro puno. And Bert was also there nagyosi.
As usual, kagaya sa office, nagkwentuhan kami. Tawanan, barahan. Serious talk. Then I found out na 5th year na nila nung girlfriend niya noon. Pero hindi niya kinuwento yung details bakit he chose na sumama sa amin. Inabot na kami ng sikat ng araw habang nagkukwentuhan. Nung nagising na yung teammate ko, breakfast kami, tapos bumalik na kami ng Manila. 2 na lang kami ni Bert noon. And then yung teammate namin, nagpaiwan na. So after that day, nagsimula na kami mag-usap through Messenger. Sa tinagal-tagal namin magkasama sa office, never kaming nag-usap sa Messenger kasi wala namang dapat pag-usapan. Sa umpisa, wala namang mali siya yung messages namin. Typical usap ng magkaibigan. Mostly about sa office. Hanggang umabot sa point na itinatago na namin sa partners namin yung pag-uusap namin. Siguro, guilty na rin kami because deep inside, we knew we were attracted to each other. Then one day, we had a serious talk and admitted na gusto namin ang isa't isa. But we know it isn't right. Still, mas lalo kami naging close sa office. During lunch, bumabiyahe pa kami to resto or fast food na malayo sa office para kumain. We also started hanging out after shift, minsan to get some coffee or eat. Pero never sa inuman because he's not a drinker. Kinuwento niya na rin sa akin yung problema niya sa girlfriend niya noon. He is unhappy, kaya lang nangihinayang siya dahil ang tagal na nila. Tsaka mukhang mabait naman daw yung girlfriend niya. Sunod lang ng sunod sa kanya kaya hindi sila nag-aaway. Hindi ko na ikukwento yung naging issues nila. It is not for me to narrate. Kaya ayun, mas lalong na-boost yung kung ano man yung meron sa aming dalawa. Dumating yung time na yung gusto, mas lumala. We knew we wanted to be together. We knew it was love. Seems fast, pero iba yung tama namin sa isa't isa. Nanlamig na kami sa partners namin. And we planned kung paano kami makikipag-iwalay sa kanila. Kinausap ko agad si Charles, but I didn't admit about kay Bert. Wala pa naman kami. Si Bert naman nahirapan iwan yung girlfriend niya kasi naawa siya. Hanggang sa naginala na yung girlfriend niya dahil nga ang cold na niya. Yung araw-araw na sinusundo siya sa office, biglang nawala because he is always with me after work. Ako naman kahit maliit na bagay, inaaway ko na si Charles. Yung issues ko sa parents niya, sa ugali niya at sa ex niya biglang naging big deal. I told him that I was tired and unhappy. I also started to compare him sa ex kong nag-migrate sa US, sa family ng ex ko na yun, na sobrang bait and down to earth. And then, they treated me like a family kasi, ayun ganun talaga yung family ng ex ko eh. So, ayun, insensitive din kasi si Charles. Minsan di niya napapansin na sasaktan na pala ako. Kapag nag-aaway kami, instead na mag-sorry siya, hinihintay na lang niyang lumipas yung galit ko. Hindi niya na alam na stress ako sa ex niya because he literally passed the responsibility of communicating with his ex to me. Sending money and taking care of his child kapag nasa amin. Siya ayun naglalaro ng Mobile Legends or Heroes. Evolve pa yata yung mga uso nun. Ewan ko. Hindi ko naman din siya napapansin nung una pero later on I realized parang I deserve better. Single naman ako. Independent, may itsura din naman ako. Palagi ko yan naririnig sa friends ko. But I was blinded by my love for Charles. Kahit naman ganun siya, he still took care of me. Spoiled din ako somehow and never naging issue sa amin ng babae. Tanggap din niya ang pagiging maldita ko at times. Nung ganun na yung situation namin ni Bert, both our partners are doing their best to win us back. Ramdam kasi nilang may iba dahil sa kilos namin towards them. Although wala kaming inaamin. Minsan naisip pa naming dalawa na ayusin na lang yung sa mga karelasyon namin. But we cannot. Until yung girlfriend ni Bert, she found out from an old friend na office mate namin ni Bert na may relasyon daw kami. Pero wala naman na talaga that time. I mean, wala pa nun ha. Naging sentro rin kami ng chismis. Alam nyo na, sa mga BPO company. Libangan ng chismis. Makita lang magkasama sa pantry or smoking area, may relasyon na agad. So after that, mas lalo raw nag-effort yung girlfriend niya to win him back. Nung una, akala ko magkakaayos pa sila at may iwan ako. I was already preparing myself na mamuhay ulit mag-isa. Naghahanap na ako ng malilipatan. Kasi hindi ko naman kaya makituloy pa sa bahay nila Charles na ganun yung nangyayari.
But Bert kept his word. Pinanindigan niyang mahal niya ako. Hanggang sa yung girlfriend na niya yung sumukat, naghiwalay na sila. Ako naman, I already left Charles. We became official agad. Total, ayun na rin naman yung chismis sa office. Sa office namin, we didn't mind yung mga chismis at masamang sinasabi ng ibang tao because our friends know the whole story at ang reason bakit namin naloko ang mga exes namin. Ang palagi naming sinasabi, let them be. All we need to do is to prove to them na kaya natin panindigan yung pagkakamali natin. So back to Charles, when we broke up, wala akong kinuha kahit isang gamit sa naipundar namin. When I left, 5K na lang yung payable na naiiwan ko sa kanya at yung active postpaid plan ko. I made sure na wala nang iba kasi ayokong may maisumbat pa siya sa akin bukod sa panluloko ko. I also told him that I am sorry for what I did. I explained the best way I can kung bakit at kung ano ang rason. But I never expected him na tatanggapin yung rason ko. Kasi alam ko na kahit ano pang rason yan, we should never hurt anyone. Never. After a few weeks na tahimik ang lahat between me and Charles, his ex, mother of his child, suddenly messaged me when she found out through Charles na na-break na kami. Nagkwento ako sa kanya. Walang dagdag, walang bawas. And then she sent me screenshots of her convo with Charles. Grabe. I know I hurt him pero to tell his ex na marami akong iniwan na utang at hulugan sa kanya kaya hindi siya makakapagbigay ng sustento sa anak niya. Tama ba yun? He also told his ex na ginagastosan niya ang birthday celebrations ko or ginastosan niya yung birthday celebrations ko, yung out-of-town trips namin at nagpabili raw ako ng MK watch before leaving him. Sumabog yung galit ko. Ayan na naman siya sa pagiging sinungaling niya. None of those were true. Marami pa siyang ibang sinabi na parang siya lang yung may income sa amin noon. I messaged him one last time after na malaman ko yun. I told him wag akong gawing reason para takasan yung pagsusustento niya sa bata. Hindi ganun kakapal yung mukha ko. Para maatim na nanloko na nga ako, nag-iwan pa ako ng malaking bayarin. I wish him luck and happiness. At sana mabago niya yung pagiging sinungaling niya dahil mahirap mabuhay sa kasinungalingan. Na-realize ko, same scenario sa mga kwento niya sa akin noon sa ex niya, yung nanay ng anak niya. So ayun, months had passed. Nakarating sa akin na itong si Charles kinuwento ang mga secrets na sinabi ko sa kanya. Pati yung mga sensitive topic na nabanggit sa akin ng mga close friends ko. Open kasi ako sa kanya nung kami because I am treating him like asawa ko na. I trusted him with those stories. Buti na lang mababait yung mga kaibigan ko and they understood na it wasn't my intention na ikalat yun kasi lumabas lang naman after Charles and I broke up. May proof pa na sa kanya nang galing ha. Ang masama pa, dagdag bawas na yung kwento. That's when I told myself I really made the right decision by choosing Bert. Ngayon, 1 year and 3 months na kaming magkasama ni Bert. Sobrang responsable niya, maalaga at sobrang mahal ako. Mahirap kasi ang naging childhood niya kaya he learned to be independent at an early age. Marami rin siyang flaws. And I am aware of it kasi nga we were still friends na ikwento niya na especially yung mga kalokohan niya. Nung bago kami, may nag-message rin sa aking dummy account. We thought it was his ex dahil naninira. Too bad for that person. I already knew yung mga kalokohan ni Bert dati kaya natawa na lang kami. We always make sure we are being honest kahit na masakit para sa isa sa amin. May mga away minsan pero naayos naman agad. Marami ako natutunan because of him. I learned how to spend my money wisely. Ang laki na nang naipon ko simula nung siya yung nakasama ko. I started planning for the future and he convinced me na makipagbati na sa mom ko. Ibinalik niya rin yung faith ko kay Lord and he inspired me to become a better person. He also improved and he learned to admit his faults. Dati kasi sobrang taas ng pride nun. Kaya yung ex niya, hindi na lang lumalaban kapag may issue sila para wala ng away. Yung family niya mabait din. Tinanggap nila ako. I never felt a love like this before. And we are both hoping and working hard to make it last a lifetime. I also realized na kahit anong issues at ugali ng partner mo, kapag mahal mo ng totoo, you'll accept it wholeheartedly and help them na baguhin yun at itama. Naniniwala rin kasi ako. And I always tell this to my friends. Kung ang partner mo hinihila ka pababa at palagi ka nalang malungkot, nasasaktan, something is not right.
Kaya tayo may partner to help us become better versions of ourselves, to help us achieve our goals, and to ensure we are happy despite all the obstacles in life. I found that in Bert. To all the listeners, hindi ko ito kinukwento to justify what we did. Masama ang manloko, no one deserves it. Better na makipag-iwalay na lang agad kung ramdam mong hindi ka na masaya, at lalo na kung may mahal ka ng iba. Unfair sa exes namin yung ginawa namin. And we were really sorry na nasaktan namin sila. Sana, masaya na rin sila, at ma-realize nilang they deserve better. Thank you, DJ Rocky, sa pagbabasa ng story ko. More power to your program. Muli, ako si Chrissy, and this is my secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.